Hi guys and welcome back sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. For more videos, just click the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload natin. So yan, for today's videos, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Money Bouquet. Na to is kailangan lang natin ng pera, plastic cover, gold paper, woven paper na red. Kailangan din natin ng ribbon. So itong ribbon 2 meter. Ito siya, Abaka Paper, tape dispencer, barbicue stick, tape, stapler. Kung kayo naghahanap ng mga DIY making, so itong video na to is para sa inyo. So let's start. So nag-cut na ako ng dito, plastic cover, and then ilalagay lang natin yung pera. I-tape lang natin siya para in case na maglagay tayo ng tape, hindi po masisira yung yung pera natin. Yun ang tape. Next is yung coins. So yung coins, same pa rin sila. So lalagyan lang natin ng plastic. Tapos yung tape. Tapos ilagay na natin sa barbicue stick. Gawin lang natin parang lollipop bata. So yan siya lahat, 4. Then ito, i-cut lang natin siya ng 4. So actually, gagawa tayo ng karton. Wala na tayong table, so mag-isa na tayo dito sa pera is ilalagay natin sa stick. So ilagay na natin siya sa carton.
tapos na siya. Ito na po yung final result ng ating Money Bouquet. So ito yung ano natin ginawa kanina. So ito na yung coins, tagti 20. Ito na rin yung 100 peso. Yung tagwa 100. So yan, thank you for watching. And then kung gusto niyo magpagawa, dito lang po sa description po yung contact details ko. And then kung mayroon kayong ipa-challenge sa akin na bouquet, mag-comment lang kayo para magawan ko ng paraan at saka magawa ko rin. So thank you for watching. Bye bye.